Most people fail with money hindi dahil maliit ang sweldo nila, kundi dahil hindi nila alam ang mga simpleng money rules na to. Kahit hindi ka finance expert, kayang-kaya mo itong sundan. At hindi mo rin kailangan ng komplikadong strategy. Kasi simple lang ito, pero life-changing. At yung panghuling rule, napakadaling gawin, pero halos lahat hindi ito ginagawa. Diyan mo makikita kung sino ang laging kapos at kung sino ang tahimik lang, pero yumayaman. Kaya watch till the end. Dahil ipapakita ko sa iyo exactly kung bakit itong golden rules ay real game changer. Hello po sa inyong lahat. I'm Pinoy Personal Finance. Today, pag-uusapan natin ang 5 golden rules ng pera na pwedeng magbago ng financial life mo. Lalo na kung nagsisimula ka pala mag-ipon o mag-invest. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong umasenso at makawala sa cycle ng paycheck to paycheck, kailangan mong baguhin ang mindset mo. Here are 3 powerful ways to look at money. Kapag naintindihan mo tong tatlong prinsipyo na to, mas magkakaroon ka ng control sa financial future mo at hindi na yung pera ang kumukontrol sa'yo. Rule number 1, earn it. Syempre, ito yung unang hakbang. Paano ka gagalaw kung wala kang income, di ba? Pero tandaan, hindi lang iisang paraan para kumita ka ng pera. Pwede kang mag full-time job, magbenta online, o mag-side hustle tuwing free time mo. Ang goal kasi dito, kailangan natin magkaroon ng multiple income streams. One source is good, but 2 or more, mas panalo. Kasi kung mawala man yung isa, may backup ka at mas madali mong maabot ang financial goals mo. Rule number 2, store it. Okay, so kumikita ka na. Pero ang tanong, may natitira ba? Kasi kahit gaano kalaki ang kita mo, kung lahat ginagastos mo lang, wala ring silbi. Dito papasok ang tinatawag na money storage mindset. Ibig sabihin, marunong ka mag-budget, may emergency fund ka, may naiipon ka para sa mga short-term goals mo. At ang pinaka-importante sa lahat, pay yourself first. Bago ka gumastos, itabi mo muna para sa sarili mo. Kahit at least 10% lang ng salary mo, kasi malaking bagay na yan over time. Rule number 3, grow it. Ito na yung level up na mindset. Hindi na sapat na kumikita ka lang at may ipon. Kailangan mong palaguin ang pera mo. Dapat naka-invest ka na sa mga stocks, ETF, or real estates, or magtayo ka ng small business, o kaya mag-invest ka sa sarili mo tulad ng bagong skills, online courses, or certifications. Kasi for example, ang 10,000 na nakasave in 5 years is 10,000 pa rin yan. Pero kung naka-invest, pwedeng maging 15,000, 20,000, or even more. Pero depende pa din yan sa investment at consistency mo. Kaya tandaan, hindi kailangan malaki agad. Ang mahalaga, be consistent, kasi habang ikaw ay nagtatrabaho, dapat nagtatrabaho rin ang pera mo. Earn it, store it, and grow it. Ngayon, tapos na tayo sa mindset part. Kung malinaw sa'yo to, mas ready ka na ngayon to take action. Ngayon, pag-usapan naman natin ang 5 golden rules ng pera na makakatulong sa'yo para ma-achieve mo ang financial freedom mo. Kahit average lang ang kita mo, ito yung mga simpleng money rules na hindi tinuro sa school, pero sobrang laki ng epekto sa buhay natin. Lalo na kapag ginagawa mo ito consistently. So now, let's dive in. Money rule number 1. Spend less than you make. Ito yung pinaka-basic. Pero madalas, binabaliwala. Mas maliit dapat ang gastos kaysa sa kinikita mo. Kahit gaano pa kalaki ang income mo, kung nauubos din every month, wala kang savings, walang progress, wala ka ring peace of mind, ibig sabihin, walang napupuntahan ang pera mo. Ang totoo kasi, karamihan sa atin, hindi talaga alam kung saan napupunta ang pera. Dumadaan lang, pagpasok ng sweldo, labas agad para sa gastos. At minsan, mas malaki pa ang ginagastos kaysa sa kinikita. At meron din tayong tinatawag na lifestyle creep. Ito yung pag tumaas ang income, automatic din, tumataas ang lifestyle. Dati, okay ka lang sa simpleng phone. Pero ngayon, biglang kailangan mo nang mag-upgrade ng new model every year. Dati, nagluluto ka pa sa bahay. Pero ngayon, mas madalas ka nang kumain sa labas. Ang ending, mas malaki nga ang kita, pero wala namang natitira. Basically, walang ipon, walang emergency fund, laging sakto lang, minsan kulang pa. Yan ang tinatawag na lifestyle creep. Tahimik lang pero unti-unti kang nilulubog sa paycheck to paycheck lifestyle. Pero simple lang ang solusyon. Track your expenses. Alamin kung saan napupunta ang pera mo. Kahit sa notebook lang or Excel spreadsheet, basta consistent ka, tapos bawasan mo ang luho mo. Hindi mo kailangan alisin lahat ng wants mo, pero piliin mo lang kung ano yung worth it talaga. Money rule number 2. Avoid high commission salespeople. Alam mo yung ang ganda ng pitch,
guaranteed returns, secured investment, pero sa totoo lang, mas mataas pala ang charges at fees. May mga financial advisors na hindi talaga focus ang needs mo. Hindi ikaw yung priority, kundi yung product na binibenta nila. Kasi doon sila kumikita. Mas malaki ang maibenta nila, mas malaki ang komisyon. Kaya minsan, kahit hindi bagay sa'yo, ipinipilit pa rin. Kaya ang solusyon, be a smart buyer. Hindi ko sinasabing masama ang insurance, mutual funds, o other type of investments, pero dapat alam mo kung paano ito gumagana. Kung may product ka na hindi mo gets, huwag mo munang pasukin. You should ask question first or do your research. At kung ang advisor mo ay nagmamadali o masyadong magaling magsalita, magduda ka na. Money rule number 3. Invest in low-cost index funds. Gusto mo nang magsimula mag-invest sa stock market pero nalilito ka pa rin paano magsimula. Lalo na kapag naririnig mo ang daming options like stocks, crypto, real estate, nakaka-overwhelm, di ba? Pero instead of picking individual stocks, keep it simple. Go with low-cost index funds. Noong nagsisimula ako dati sa investing, ang dami kong sinubukang mga investments. Akala ko kikita agad. Pero sa totoo lang, ang dami kong pagkakamaling nagawa. Pero after those failures and taking time to really learn how investing works, doon ko naintindihan kung paano gumagana ang index funds. Simple lang kasi siya, diversified, at hindi na stressful. Kasi kapag nag-index funds ka, diversified ka na agad, so hindi ka na nakafocus sa individual company. Mababa ang fees, mas malaking bahagi ng return mo ang napupunta sa'yo. Consistent ang growth over time. Ideal ito for long-term goals like retirement or education fund. Kaya kung gusto mong magsimula pero gusto mo ng simple at solid na investing strategy, low-cost index funds ang sagot. Start small, stay consistent, and let time grow your money. Money rule number 4. Don't try to time the market. Narinig mo na siguro ang salitang, buy low, sell high. Ang daling sabihin, di ba? Pero ang hirap gawin. Bakit? Kasi walang nakakaalam kung kailan talaga ang lowest or highest point ng market. Kasi kahit mga expert, madalas nagkakamali. Ayon sa Morningstar, simula 2013 hanggang 2023, ang average mutual fund ay kumikita ng 7.3% yearly. Pero ang karaniwang investors, ang kinita lang ay 6.3% per year. Bakit ba may ganitong difference? Kasi madalas, ang mga tao nag-i-invest kapag mataas ang market or takot mahuli. Tapos biglang nagbebenta kapag bumagsak ang market or takot malugi. Ang ending, mas mababa ang kinikita nila dahil mali ang timing sa buy and sell. Ibig sabihin, dahil ito sa emosyon at kakulangan sa disiplina. Nawawala sa average investor ang halos 15% ng potential gains. Instead of timing the market, just be consistent. Mag-invest regularly kahit paakyat or pababa ang market kasi time in the market beats timing the market. Kaya ang pinakamagandang strategy, consistent investing. Hindi mo na kailangan hulaan ang market. Ang kailangan mo lang ay disiplina at consistency. Kaya huwag mo nang hintayin ang perfect timing. Just stay in the course. Kasi nung nagsisimula ako, akala ko kailangan kong hintayin bumagsak ang market bago pumasok. Nag-aabang ako ng market crash na parang sale. Pero habang nag-aabang ako, lumilipad na pala ang market. Sayang ang panahon at sayang ang potential growth. Kaya ngayon, mas pinili ko ang dollar cost averaging. Kasi ibig sabihin nun, every month, nag-i-invest ako kahit anong market condition. Less stress siya, pero more progress. Kaya dapat mong tandaan, timing the market is nearly impossible. Consistent investing beats perfect timing in the long run. Dollar cost or piso cost averaging helps you stay in the game without overthinking. Kaya kung gusto mong mag-invest ng tuloy-tuloy, huwag ka nang maghintay ng tamang timing. Just start, stay consistent, and always be buying. Money rule number 5. Know the difference between wants and needs. Alam mo yung feeling nakakasahod mo pa lang pero ubos na kaagad. Madalas, hindi dahil kulang ang kita, kundi dahil sa ginagastos natin sa wants. Simple lang ang solusyon. Laging tanongin ang sarili bago bumili ng mga sale. Kailangan ko ba talaga to o gusto ko lang? Kung kaya mong i-delay ang gratification, mas malaki ang chance mong makaipon ka. Kaya kailangan mong i-identify ang wants versus needs, delaying gratification, ibig sabihin, learn to say not now for bigger goals later. Small habits, big savings. Next time na may gusto kang bilhin, pause muna. Tanongin ang sarili, kailangan ko ba talaga to? Kung hindi pa ngayon, i-delay mo muna. Your future self will thank you. Hindi mo kailangan maging finance expert para umasenso.
Ang kailangan mo lang ay disiplina at tamang mindset. Kahit average lang income mo, kung consistent ka sa 5 rules na to, pwede ka pa rin umasenso. And step by step, makakarating ka rin sa financial freedom mo. At kung nakatulong sa iyo ang video na to, please don't forget to hit that subscribe button and click that notification bell para mas marami tayong mapag-usapan tungkol sa personal finance. Salamat po sa panonood and kita-kits sa next video. Salamat!